Nagbabalik na po ang Spicy Opa mo na another than DJ Kimchino. At syempre, gusto ko lang kayo imbitahan. Kami po ay naka-live na sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kasi doon magkukulitan tayo. At syempre, sinasabi ko na yung mga ano natin, yung mga rason kung bakit ang daming nahuhumaling, nagsisettle, hinahayaan na sila'y mahalin pero bare minimum. Yan yung topic natin tonight. Kaya ikaw na meron ka namang data, meron ka namang wifi dyan sa trabaho nyo, o di kaya sa kapitbahay. Pwede ka pumunta, naka-live na po kami. Oo, ang aga ng mga nanonood sa YouTube Shoutout natin kung gusto nyo makita si Kimchino na naka-blue cap and at the same time nakangiti kasi sobrang saya ng aking puso. Wow, kala mo talaga totoo. Anyway, mahal. Balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At diba nga sabi ko kanina, uulitin ko, 3 rason ay talaga nga naman dapat mong malaman. 3 rason kung bakit marami ang nagsisettle sa bare minimum. Oh, no! Diba? Kapag sinabing bare minimum, yan yung hindi naman special na effort. Kumbaga normal o responsibilidad ng tao sa'yo na talaga nga namang replyan ka, diba? I-date ka, bigyan ka ng oras at mahalin ka ng tunay. Diba? Requirement yan, hindi yan special. Nagkakataon lang na nagiging special yan kasi baka sinaktan ka. Baka yung minahal mo, maling tao. Diba? Anyway, sabi ko nga kanina, unang rason kung bakit may mga nagsisettle sa bare minimum kasi may mga tao or ikaw, takot kang mag-isa. O, diba? Maraming tao ang takot mag-isa. Usually, kumbaga tinotolerate na lang kahit hindi naman sila minamahal ng totoo. Tinotolerate na lang kahit merong kabit yung jowa nila kasi ayaw nilang maiwan sila. Ayaw nilang mag back to zero na naman. 'Di ba? May mga partner din talaga na umaasa na magbabago pa yung mga manluloko, sinungaling at walang yan nilang jowa. Diba may mga ganung tao, takot sila mag-isa kaya kahit bare minimum na yung binibigay na efforts, bare minimum na yung binibigay na pagmamahal, hindi pa rin sila nakikipag-break. Oo, sila pa rin ay talaga nga namang nagpapauto. Di ba? At ang pangalawa, mahal, kung bakit may mga nagsisettle na sa bare minimum relationship kasi they are enjoying the temporary fun. Totoo yan. Temporary commitment, temporary people, 'di ba? Panawid uhaw. Ano pa ba? Pantawag lang or pangkain lang sa tawag ng laman. Maraming taong ganyan Okay lang sila sa bare minimum na kahit magjowa ang turingan, walang label, 'di ba? Na kahit minsan hindi binibigay ang full attention sa mga pagkakataong bored lang yung tao, doon siya dinidate, doon siya pinapansin kasi they only need the temporary fun. 'Di ba? Kumbaga pantanggal sa malalamig na gabi. O di kaya pantanggal ng agyo sa kanilang puso. Di ba? Maraming matagal ng single. Maraming walang kakadil, maraming hindi na nadidate, di ba? So, definitely, inaagyo na yan. Inaagyo na yung love life Yun yung tinutukoy ko. Inaagyo na yan. So, kailangan mo ng taong magtatanggal ng agyo sa buhay pag-ibig mo. Kaya kahit bare minimum, magsisettle na ako. Kahit bare minimum, kahit hindi naman ako tunay na mahal, sige G lang. Basta ang mahalaga, ako'y nadidiligan. Nadidiligan ng pagmamahal. Di ba? Anyway, mahal.
Ako'y sisibat na dito sa on air pero gusto ko lang sabihin ulit na naka-live po kami sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Okay, mag-alala hanggang 9 p.m. pa naman ako. At kung gusto mong tuloy-tuloy ang ating online kulitan, punta na kayo sa YouTube Live kasi pag-uusapan pa natin further. Ito yung mga sagot nyo kung bakit kayo nagsisettle sa bare minimum, babasahin ko yan online. Kaya naman see you there, mahal. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang. Dito ka lang sa estasyon na hindi bare minimum ang pagmamahal na ibinibigay sa'yo. Diba? Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hot dogs! Hi, mahal, maayong gabi. Maayong gabi. Teka lang, ayusin ko lang to. Balikan ko kayo. Hot legs! And yes, I am back. Good evening, Kim Chino, my happy pill. Nandiyan si Abby, oh. Maayong gabi, nandiyan na si Alexander Chean kasi takot na ulit kumilala ng ibang tao. Uy, totoo yan minsan kahit na nasa bare, si Joyce nandiyan na rin. Ito ba yung bare minimum ang pinag-uusapan? Nasasaktan ako sa radyo, sabi ni Joyce. Bakit? Medyo ka ba o di kaya kausap na kung saan minsan na hindi mo sigurado kung mahal ka? Hindi mo sigurado kung isa ka lang? Tama ang iyong pinuntahan. Welcome sa ating live. Bare minimum ang pinag-uusapan. Sabi ni Che, baka kaya mahilig sa bare minimum or nagsasettle sa bare minimum kasi nagtitiis na lang at takot ulit kumilala ng ibang tao. Uy, totoo yan lalo na sa mga long-term relationship or dun sa matatagal na sa relasyon. 'Di ba? Minsan nawawala na yung pagmamahal, nagfe-fade na yung efforts na talaga nga namang minsan ikaw pa yung nanghihingi ng atensyon at oras sa partner mo pero hindi mo ma-break, hindi mo maiwan-iwan kasi nanghihinayang ka sa years of your relationship. 'Di ba? Iniisip mo, ala kapag nag-break na naman kami nito, magtatanong na naman ako sa makakadate ko anong paborito mong numero sa electric fan. 'Di ba? May mga ganong pagkakataon. Hala, makikipagtanungan na naman ako ng paborito niyang pagkain. Kung pang ilan siya sa magkakapatid at kung saan siya nakatira. Back to zero na naman ako. Kaya tiisin ko na lang tong relasyon ko na kung saan bare minimum na lang yung effort at pagmamahal na ibinibigay sa akin. 'Di ba? O 'di ba? Alam ko 'yan kasi minsan na rin akong napunta sa relasyon na kung saan parang ako na lang ang nagtataguyod at ako na lang ang nagbibigay ng totoong pagmamahal. ah, relapse. Hi, maayong gabi Kim Chino, nandiyan na si Louie. Walang mahanap na tama. Mga walang mahanap na tama, pwede. Hindi pa nakatry ng tamang pagtrato. Oo, totoo yan totoo rin yan. Minsan hindi mo pa kasi nararanasang matrato ng tama, hindi ka pa minamahal ng totoo, kaya wala ka pang standard. 'Di ba? Wala ka pang pamantayan. Wala ka pang pamantayan ng tamang pagtrato. Wala ka pang pamantayan ng talaga nga namang genuine love. Kaya akala mo, nag-I love you lang sa'yo kahit hindi ka naman kinikita o di kaya nag-I love you lang kapag lasing. Kala mo totoong pagmamahal na.
'Di ba? Malambing lang kapag lasing. Mahal ka, nag-iisa ka kapag lasing. 'Di ba? Niyayakap ka kapag malungkot siya. Kailangan ka kapag broken siya. 'Di ba? Kailangan ng suporta kapag may problema. Pero kapag ikaw na ang pinag-uusapan, hindi siya available katulad ng availability mo kapag kailangan ka niya. That's bare minimum. Sabi yung first time pa magka-jowa, ang hirap talaga nun. Uy, ako talaga sinasabi ko sa inyo, hindi naman sa pinopromote ko ang kalandian, pero you should explore as early as your legal age. Mga 18, 19, 20, pwede ka na makipag-usap niyan. No? 'Di ba? Usually naman open yung yung mga talking stage para at least hindi ka inosente. Para kung dumating man yung pagkakataon na may manligaw sa'yo, may mga makilala ka na pagkatapos mo graduate or di kaya nagkaroon ka ng katrabaho, hindi ka mangmang, hindi ka ignorante at hindi ka dali-dali. Hindi ka agad mauuto sa matatamis na salita. Ano pa, bakit nagsisettle sa bare minimum? Sabi ni Chea, nasanay na sa presence ng isa't isa kaya okay na kahit bare minimum. Ayan yung sinasabi nating nasa sistema mo na kasi yung tao. 'Di ba? Yung mga alam yan ng mga alam yan yung ng mga matatagal na sa relasyon na nasasanay na kayo na nandyan yung tao, nasasanay na kayo na ay, okay lang kahit hindi na ako talaga binibigyan ng atensyon at oras basta ang mahalaga nandyan siya sa tabi ko. Uy, iba yung may oras sa'yo at quality time. Nagkaiba yun. Binibigyan ka ng oras pero hindi naman quality time. Nandyan sa tabi mo pero hindi mo naman ramdam yung presensya at suporta. Ay, naku, sinasabi ko sa'yo, mali yun. Uy, shoutout natin si Rizal Marcelo na nakikinig daw siya sa radyo. And at the same time, galing siya sa radyo pumunta sa live. Nandyan si Denshi, hindi pa nakakaranas ng bare minimum sa past relationship. Uy, ang yabang naman ni Denshi na talaga nga namang yung mga past relationship niya ay talaga nga namang genuine love. Wow, yabang. Hindi lahat siniswerte sa ganyan sa relasyon. Hindi lahat siniswerte sa pag-ibig. Na kung saan first try mo, talaga nga namang minamahal ka ng totoo nung jowa mo, 'di ba? Pinapatrato ka ng tama o tinatrato ka ng tama, hindi lahat siniswerte sa ganyan. Hindi lahat biniyayaan ng tamang tao. Pakayabang ng mga ganyan tao. Kasi yung first relationship ko, naalala ko, talaga nga namang ako lang ang naggumagastos. Ako lang. Akala ko ganun eh. Di ba kapag lalaki ka, ikaw dapat provider. Hindi pala. Depende pala sa financial status. Ganun pala yung healthy relationship. Depende sa financial status, depende sa Kumbaga, it will take two to tango. 'Di ba? Kung gusto niyo mag-work yung relasyon niyo, definitely. Dapat give and take. Dapat kung sino yung kaya, 'di ba? Suportahan. Ang sakit-sakit na nakaka-relate ako. Malas na nga sa recitation, malas pa sa jowa. Sabi. Hindi, focus na lang. Dapat mag-prioritize na lang ng isa. Di ba? Kung hindi nyo kaya dalawa, hindi nyo kaya mag-jowa, hindi nyo kaya mag-aral or magtrabaho ng maayos, focus na lang sa work, focus na lang sa aral. Ganun na lang muna. Grabe, mahal na mahal ko siya kahit hindi niya na ako mahal. Uy, mahirap yan Anyway, basahin ko na muna yung iba. Nagsasettle sa bare minimum kasi for fun lang naman. Uy, may ganun naman talaga. Katulad nga nung sabi ko pangalawang rason. May mga tao talaga na for fun and for exploration lang kaya okay lang sa kanila bare minimum. Okay lang yung basta align kayong dalawa, 'di ba? Kung pareho kayo exploring, 'di ba? Tapos bare minimum na kung saan maglalandian lang kayo gabi-gabi, mag-uusap lang kayo, 'di ba?
Tapos pareho naman kayo ng goal, aligned naman kayo, may consent naman ng isa't isa, okay lang yan, maglokohan kayo, 'di ba? Pero yung mga seryoso magmahal, seryoso na mag-settle down, seryoso na pumasok sa relasyon, wag nyo na kaming idamay. Wah! Di ba? Wag na kayo manggulo ng mga nananahimik na buhay. Wag na kayo manlande ng mga taong gusto ng seryosong relasyon. Di ba? Kung bare minimum lang naman pala ang kaya nyong ibigay sa taong seryoso, wag nyo na landiin. Doon na kayo sa temporary na tao. O, shoutout natin si Frankie De Leon. Lagi siya nakikinig sa inyo, sabi ni Rizal Marcelo. Shoutout natin si Frankie. Tagasan kayo, Frankie? Shoutout sa inyo, maayong gabi. Ang sakit-sakit mo na ang sakit-sakit mo magsalita, Kim Chino. Uy, minsan akala nyo nananakit yung tao, nagkataon lang na tama at talaga nga namang true to life ang mga nasasabi ni Kim Chino. Kaya kayo tinatamaan. Kailan kaya makakahanap ng tamang tao? Tingnan natin yung mga qualities. Gagawa ako ng gagawa ako ng topic ng qualities ng tamang tao. Siyempre, unang-unang quality ng... taga-Canada pala kayo. Shoutout natin si Frankie tsaka si Marcelo. Taga-Canada sila. Alam nyo, kapag nagkaroon ng opportunity, tapos bibigyan akong green card o di kaya bibigyan akong trabaho sa ibang bansa, baka tanggapin ko na. Ang mahal ng gas. Alam nyo ba? 2 bar na lang yung kotse ko. 2 bar na lang yung gas ng kotse ko. Hinintay ko talaga yung rollback. Hinintay ko yung rollback ng gasolina bago ako magpa full tank ulit. Ganon na yung pagtitipid na ginagawa ko. Ay, naku, buhay. Minsan tapos magugulat ka nila yung mga nagtitinda, paldo-paldo ng isang araw, 20k, 30k, 50k, no? Baka mali rin talaga yung mga desisyon ko sa buhay. Ginagawang mundo yung dapat tao lang, kaya okay lang kahit bare minimum. Yan yung mga rollback ayaw, throwback gusto. Ano yung throwback? In fairness naman sa rollback ngayon, parang 3 or 4. Diba? May mga tao talagang ginagawang mundo yung dapat tao lang. Lugi ka dyan kapag ginawa mong mundo yung tao. Kasi hindi naman lahat ng tao permanente, diba? People come and go. Totoo yun May mamamatay, may mga aalis, may mga magmamahal sa ibang tao. Diba? People come and go. So, dapat hindi mo ginagawang mundo yung tao. Kasi kapag nawala yan, guguho yung mundo mo. Diba? Kaya ka naiiwan kaya ka nagkakatroma, kaya ka nasasaktan, kaya ka umiiyak at kaya ka hindi ready makipagrelasyon ulit. Kakamahal nyo sa taong hindi naman talaga magi-stay sa'yo pang habang buhay. Agree. Si Louie talaga. Pag-usapang pag-ibig at relasyon. Agree na agree yan siya. Anyway, hanggang anong oras ba tayo, Boy D? Based on experience ba yan masyado? Sabi ko sa inyo, ang dami ko nang naranasan. Kumbaga papunta ka palang pabalik na ako sa mundo ng pag-ibig. Kaya ako naging DJ sa Love Radio. Anyway, mahal, oras natin 7:46. Pero mga mahal, gusto ko lang sabihin na hanggang 9 PM pa ako sa ere. Kaya pwede na kayong tumutok sa 90.7 Love Radio Manila. At syempre, maraming salamat. Till our next live, maraming salamat, mahalin. Bye-bye. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!